Natural ways para kuminis ang ating mukha. Simpleng sangkap lang ang ating kakailanganin, kumuha lamang ako dito ng lemon. Kaunting katas lamang din ang kakailanganin natin. Heto nga ay nakadepende pa rin sa dami ng ating kakailanganin. At pagkapiga-piga ko nito, kumuha ako ng kamatis. Piga-pigain nga lang ito, kunin yung malatubig at katas nito. Kahit pa yung malabuto nito, isama na natin yan ay pwedeng-pwede rin. Dahil ang mala-juice nito ang kakailanganin natin, napakadaming nutrients. Katapos-tapos kung ang kunin yung malatubig at katas nito, pati na nga yung pinakalaman ay isama ay pwedeng-pwede rin, halu-haluin lang din natin tong mabuti. Dito nga po sa ating gagawin, natural na paraan pampakinis lalo sa ating mukha. Madalas ko rin gamit-gamit, hindi rin talaga nalalayo lalo na rin sa mga mamahalin. Naglagay rin ako dito ng 1 teaspoon din po ng aloe vera gel. Pagkatapos, halu-haluin po natin para dun sa mga pinagsama-sama nating sangkap. Napakaganda rin talaga ng benefits nitong ating gagawin dahil na rin sa glow at effect nito na nagbibigay pantay na kulay. Na makakatulong din to lalo na rin sa mga excess oil. Sama na rin upang paliitin ang mga open pores. Dahil ang kamatis napakaganda nito lalo na rin sa ating balat. Siyang magbibigay linis para sa ating mukha, gamitin lang to parang toner lang, kumuha ng maliit na bulak at idampi, ilinis sa ating balat. Kamatis at yung lemon kasama ng aloe vera gel, napakaganda ng kombinasyon nitong tatlo. Dahil pinapanatilihin itong makinis, maputi lalo sa balat. Higit sa lahat, makakatulong rin ito upang maiwasan ang magkaroon din ng mga tigyawat, pimples man yan sa ating mukha. Kahit pa pang araw-araw na paglilinis na gamit lamang to ay pwedeng-pwede para panatilihing makinis ang iyong mukha, maiiwasan din ito ang pagkaroon ng pangingitim kasama ng pagka-dark spot sa ating balat na mapoprotektahan nito dahil na rin sa yaman ng antioxidant na dala. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.